mga ginoo. Ako nga pala si Jenny. Napadpad lang ako din dito. Anong ginagawa nyo dito? Ah, ganon ba Jenny? Ganon din kami ni Gatsip na yan. Bumibili lang kami sa taas kanina. Tapos meron siyang naapakan. Nadamay ako tuloy dito. Ay nako, ginoong pikit. Gusto mo rin namang nandito ka kasi kanina ka pa kumakain ng mga prutas. Ay, ang sarap-sarap naman dito. Ang dami-daming prutas. Eh, ano bang ginagawa nyo ngayon? Ah, uh, ngayon kasi ay pang last week na tayo ng quarter 1 ng video session ni Teacher Jen. At ano ang title? Gatsip na yan? Ang title ay, Solving Systems of Linear Equations Using Substitutions and Eliminations and Graphing. Tapos may problem solving rin. Uy, masaya yun! Tara na! Okay. So, magandang araw sa panibagong video session ni Teacher Jen. Maraming salamat sa mga kasama ko palagi sa video session na ito. At sila na ang bahala mamaya mag-wrap up at sila na rin ang bahala sa introduction. So, ganyan lang po ang gawain nila. Anyway, so nandito na tayo sa pang na week ng Math 8 Quarter 1. So, panghuling week na ho ito. So anyway, meron pa ho itong part 2 kasi meron pa tayong problem solving. Okay. So ngayon, um, uh, ang, pag-aaralan natin is we're going to solve systems of linear equations by graphing, elimination, and substitution. Substitution. <laughs> medyo may konting ano pa, piyok-piyok. So nung nakaraan, inaral natin or tinalakay natin yung iba't-ibang pairs ng systems of linear equations kung saan, uh, binanggit doon na meron tayong intersections, meron tayong perpendicular, meron tayong parallel, at meron tayong coinciding. Yan. So, ngayon naman, hanapin natin yung yung solution set. Okay. So, let's have number one. Number one. So, our first example will be 2x plus y equals 3, 3, <laughs> x minus 2y equals 4, 4. Okay. Oops. Yung 4 ko ay mukhang, mukhang 9. So, careful tayo, teachers, kasi, ano, namamali ng given ng bata. Ako, na-experience ko to. Yung 4 ko, mukhang 9. <laughs> namamali ng given yung bata minsan. Yan. Kaya ngayon, nice ko na po yung sulat ko kahit hindi masyadong kalata. <laughs> anyway, umpisahan po natin sa graphing. Paano kinukuha ang solution set by graphing? Okay, so ang gagawin po natin is we're going to use intercepts. So kunin natin yung intercepts. So una muna, unahin natin ay ang 2x plus y equals 3. So dito, if x is 0 so if x is 0 so you have 2 times 0 plus y equals 3 so y equals 3 so meaning to say your y-intercept is 0 3 the second one if y is 0 if y is 0 so you have 2x plus 0 equals 3. So you have 2x equals 3. So divided by 2, divided by 2. So x is 3 halves. What does it mean? So ibig sabihin your intercepts are 3 halves and 0. So for the first equation, ito po yung ating intercepts. Ibig sabihin, ito yung dadaanan ng equation 1 ng ating unang linya sa y-axis, tsaka sa x-axis. Okay. Now, let's have the second one. The second one is x minus 2y equals 4. So, same process, katulad ng ginawa natin. So, you have, uh, if x is 0, if x is 0, so that would be 0 minus 2y equals 4. So, lagyan natin yung, lagay natin yung ginagawa natin. Anong equation? So, this is x minus 2y equals 4. Ayan. So, you have negative 2y equals 4. So, divided by negative 2. Divided by negative 2. So, dito para hindi malito kung sino ang coefficient ng y, yun yung divisor. So, y equals negative 2. So what does it mean? The intercepts for this one is 0 and negative 2. So later we're going to graph. Gagraph po natin yan. Kasi nga, by graphing. And then, if y is 0, let's say here, if y is 0, so lahat ng green ay kay equation, ano, equation 2 if y is 0 so x minus 2 times 0 equals 4 so x equals 4 so the other intercept will be 4 0 and yeah. so here the intercepts are sorry so the intercepts are for line 1 you have 0 3 and 3 hub 0. For line 2 you have 0 -2 and 4 0. Okay, so this is our intercepts. Now the next step is we're going to graph. So it could graph that then. So for the meantime I'm going to erase the solutions We're going to erase the solutions para magbigay daan sa graphing. Now, I suggest if you're going to graph this one, graph it in graphing paper or in GeoGebra. So, for the meantime, I'm not going to use GeoGebra para makita nyo po kung paano naman mag gumawa ng mano-mano na Cartesian plane. So... Yan lang, gagawa lang ako ng ano, nang quadrant na ayan ay, ng Cartesian plane na may apat na quadrant. Okay. Tapos magle-label ako siguro around ano, hanggang for 1, 2, 3, and 4. Tapos ito naman, siguro tiga apat ang gawin natin. So 1, 2, 3, and 4. Tapos, this one, negative 1, negative 2, negative 3, and negative 4. Then, here, negative 1, negative 2, negative 3. So, so, yan lang muna. Yan. Okay, so we're going to plot. So, unahin natin yung line 1, which is 0, 3. So, 0, 3. So, x is 0 the y-intercept is 3. So, nandito. So, 0, 3. Going 3. Then, 3 halves 0. So, 3 halves is 1 and 1 half. So, nasa pagitan ng 1 and 2. So, dito. Ayan. Wait lang, masyadong makapal yung aking uh, plot. Okay, pwede na yan. 1 <laughs> half. Yan. Then, we're going to connect. Okay. So this is line 1. Next, so ito na-plot na natin. The second one is 0, negative 2. So nandito. Let's have another color. So 0, negative 2. And for 0. So 0, negative 2, ito yon. Nasa y-axis siya kasi ito lang yung may laman. Kabila naman, 4, 0 yung x-axis ng may laman. Okay. So, nasan kaya siya sa tingin mo? Ay, <laughs> wait lang ah. Parang, anyway. <laughs> Yan. So, pag nag-graph kayo, tweet nyo na lang. Okay. So, mapapansin nyo, meron siyang intersection. Yan. Sa tingin ko, ito ay nasa 2, negative 1. Yan, 2, negative 1. Kasi nandito, kung pantay ang pagkakagraph nyo, nandyan, 2, tapos 1. So, nandyan yung intersection. Nandyan po siya banda. So, from 2, tsaka 1, negative 1. Okay. So, mabiverify po natin kung tama yan kapag ka nag-proceed tayo sa elimination tsaka sa substitution. So, for the meantime, Uh, tingnan natin, uh, for the meantime, 2, negative 1. Tingnan natin kung malapit-lapit dyan. Kasi ang, ano ko, ang graph ko, ano lang, tinansya ko lang. So, malay natin kung meron niyang sobra or meron niyang kulang. Basta ito ay malapit sa 2, negative 1. Okay. Sige, so paki-screenshot muna ito. <laughs> hindi, pag hindi niyo nakuha, balik niyo lang. Playback lang. Playback, playback. Okay. So, tapos tayo sa graphing. Ah, wait lang. Naalala ko meron pala akong technique pagdating sa graphing. Ayan. Naalala ko may technique kaya hindi pa tayo makapag-proceed. Oh, hanggat meron akong technique na ituturo, makinig lang kayo. <laughs> okay. Kung halimbawa, uh, hassle sa inyo ang if x equals 0, if y equals zero, So, ito pong technique na ito ay narinig ko lang sa aking critic teacher nung ako ay nung ako po ay nag nag internship pa lang. Narinig ko po ito sa kanya at maganda. Ang solution po nito, <coughs> excuse me, ang solution po nito ay pambata. Ang tawag po dito ay cover method. Cover method. Yun. Bakit siya tinawag na cover method? Halimbawa, 2x plus y equals 3. Si cover method, tatakpan mo ng kamay si 2x. So, meron ka ng y equals 3. Bilis, di ba? <laughs> susunod, tatakpan mo. Susunod, tatakpan mo si y. So, meron kang 2x equals 3. So, divided by 2. Okay. Meron ka ng x equals 3 halves. So, tama ba? 0, 3, and 3 halves. Ito yon. Ito yung answers natin. O, di ba napakabilis? Recover <laughs> method, cover mo lang yung isa. Yan. Cover, cover lang. Okay. So, ganun siya kabilis. Bakit ko tinuro yung traditional? Kasi siyempre kailangan alam nyo kung paano muna nangyari bago ko ibigay yung shortcut. Okay. So let's have this one. x minus 2y equals 4 by cover method, cover ang, sorry, dapat gumagamit tayo ng ibang pen kasi pwedeng, pwede itong magbigay ng kalituhan pagka, ano, hindi kayo alerto. Yan. So, ibang kulay. So, negative 2y equals 4. So, divide by negative 2, by negative 2, so y is negative 2. So, ito nga yun. This one. 0, negative 2. Then, pag ito naman ang kinover mo, pag ito naman ang kinover mo, so that would be x equals 4. So, which is 4, 0? Ito. Yan. Okay. So, cover method lang. Isa-isa nyong i-cover. Yan. Okay. So, let's have this one. Bakit naging x equals 4? Pag naging nag-cover method tayo, halimbawa, tinanggal ko itong 2y. O, so magiging ano na lang siya ngayon? Magiging x equals 4 na lang siya. O kaya, pwedeng literal niyong coveran. Talagang tatakpan niyo yung ano, 2x, tatakpan niyo yung x para makita yung ano, yung negative 2y or y, ganun. O cover method. Isa-isa lang. Pero pag ginawa nyo, isa-isa lang. Bawa, X muna o kaya Y muna. Huwag nyo i-cover lahat kasi wala na po kayo masusolve. <laughs> okay. Let's have next one. The next one. New. Okay, kung nakikita nyo po, meron akong drawing doon. Ano lang ako, ah, nagpatanggal ng pag pagod. Doodle-doodle lang po pag may time. When I was in college, I'm I'm, I'm doing the doodling. <laughs> ano daw? hindi, <laughs> nagdoodle din ako when I was in college. Ano na pag uh, hindi ko na masolve yung isang problem, sabi ko, saan kaya ako nagkamali? So, I, I end up doing the doodle. Hanggang sa maging assignment. <laughs> Kasi maging assignment yung pinapasagutan sa amin. Well, ganun talaga, minsan nangyayari yon. Okay, let's do the substitution. When I was in high school, hindi ko siya masyadong maintindihan. Siguro kasi bata pa ako nun. <laughs> Batang-bata pa ako nun. Anyway, ah uh, let's have this one. Alam ko parehas lang ng example. Parehas lang ba ng example? Oo nga, parehas lang ng example na ginamit ko. Wait lang. Ah, the, the tablet driver. Okay, uh, I'm going to charge the tablet driver. Kaya pa naman ng laptop pero yung tablet ko ay hindi na. Okay, so what I'm going to do is iisang example lang gagamitin ko pero magkakaibang method ang gagamitin natin para ma ma maipakita sa inyo na we can come up on the same answer whatever method we're going to use. So ako po, uh, sasaksak ko lang. <laughs> anyway, it lang po ah. Hindi ko kasi makita yung sinasaksak kong tablet driver. Okay. Ako kasi when, isa sa mga strategy ko po pag nagtuturo ako, uh, pag halimbawa maraming prosesong dadaanan, nag i ako sa isang example. Sa example lang sa lahat ng proseso. Tapos makikita ng mga bata, ah, pare-parehas pala ng sagot kahit anong gamitin natin. Pili na lang sila kung saan nila gusto. Pero ako, hindi ko sila minsan pinapipili. Gawin nyo lahat. uh, <laughs> oh, oh. Siyempre, gawin nyo lahat. Ako, ginawa ko lahat. Hindi gawin nyo rin lahat, di ba? Anyway, yan na. Let us proceed. So, the same example, 2x plus y. 2x plus y equals 3. And x minus 2y equals 4. Yan. So let's have this one. By substitution, from the word substitution, pagpapalit. <laughs> uh, basta yun, pagpapalit. Okay, so ako po, ang technique ko sa substitution, uh, para makapili ka ng isa substitute, mas madaling mag-substitute kapag ang coefficient ng variable ay 1. So ano ba yung mga coefficient ng 1 dito? Si x, 1. Si y, 1. So, halimbawa, pwede po kayong mamili kung equation 1 or equation 2. Pero, ako halimbawa, pipiliin ko si equation 1. Equation 1. 2x plus y equals 3. So, pinipili ko si equation 1 bilang pang substitute. Okay. So, halimbawa, substitute. Substitute. X In terms of Y. In terms of Y. Ano ba ibig sabihin yan, ma'am Jen? Substitute X in terms of Y. Ibig sabihin, pag ginamit, ito sa layman's term, papaliwanag ko. Pag nag-substitute ka ng X, dapat lahat. Okay. So, uh, when you said substitute X in terms of Y, so lahat ng makikita natin is puro x, walang, uh, walang y. So, paano mangyayari yon? So, gagawin natin, pag sinabing in terms of y, ang babantayan nyo kasi itong dulo. Sinabi natin in terms of y, meaning to say, ang may iwan sa left side ay y. Yan. So, what are we going to do para mangyari yun? mag add ka ng additive inverse ng 2x. So, negative 2x and plus negative 2x. So, you end up y equals so 2x plus negative 2x. So, this would be 0. So, 0 plus y. Then, 3 minus 2x. So, you end up y equals 3 minus 2x. So, sinabi natin substitute x in terms of y. Ito ngayon, ito ngayon yung ating bagong equation 1. So new equation 1. Ano yun? <laughs> Ito yung bago. Equation 1. Now, the next step is you're going to substitute this one in equation number 2. Where? Where? So here in terms of y. So if you're going to substitute, you have now x minus 2. Then you have here your y, which is 3 minus 2x. So you're going to replace y here into this, 3 minus 2x. So 2 times 3 minus 2x is equal to 4. So ito yung ibig sabihin ng substitute of x in terms of y. So ngayon, nakikita nyo sa solution, wala na tayong makitang y kasi nag-substitution tayo. So, kumbaga, ang ang goal ni substitution is pag ginawa mo ito, dapat, ang nasa isip po, pag ginawa mo ito, isang variable na lang ang makikita mo. Okay? Hindi ka na dapat makakita dyan ng dalawa. Kasi hindi natin siya kayang isolve ng dalawa at a time. So, dapat isa-isa lang. Okay. So, next step, uh, simple pa, uh, ano na natin, distribute. So, you have x minus two times three, so minus six. Negative two minus two x, so plus four x equals four. Okay, so medyo easy na siya. Then you have now four plus x, so you have here five x. Five x minus six equals four. Okay. So we, ah, uh, lang tayo na similar terms. The next step, we add the additive inverse para matira yung, matira yung x sa left side. So, this would be 0. So, 5x plus 0 equals 4 plus 6 is 10. So, 5x equals 10. So, divided by 5 and divided by 5. So, x equals 2. Okay, naalala niya yung sagot natin sa graphing kanina, 2 negative 1. 2, negative 1 yung intersection. So, ito yung x niya is 2. So, tumugma siya, nakuha nating answer. Okay, what will be the next step after that? So, next step, pag nakuha nyo na po yung value ng x, balik ka sa equation 1. Pabalik-balik. So, balik, so, you have now y equals 3 minus 2 times 2. Kasi ito yung value ng x mo kanina. So, we're going to substitute this one naman. So, you have now y equals 3 minus 4. So, y equals negative 1. Okay, so this is the answer already. Parehas has tayo ng answer. 2, negative 1. Okay, we have another question. Mom, what if I choose equation 2? Can we get the same answer? Okay, so this is my, this is the challenge. para sa viewers ng mga bata. <laughs> Ito yung challenge sa viewers ng mga bata. Gawin nyo ang sub substitution. Equation 2 yung pang-substitute. Ang pang-substitute po ay equation 2. Ang isa, sorry. Ang pang-substitute ay equation 2. Ilalagay siya sa equation 1. So, ang ginawa natin is equation 1 going equation 2. Ano ibig sabihin yan, ma'am Jen? si equation 1 ay ginamit mo kay equation 2. Ngayon, sa mga bata, pabalik naman. I'm challenging you, gawin ito pabalik naman. Equation 2. Si equation 2 yung pang-substitute, yung gagawin yung katulad nito. Going to equation 1. Okay. So nakita niyo si equation 1, ginawa kong pang-substitute. Nilagay ko siya sa loob ni equation 2. Okay. O, ito ha, ah, para mag-gets ng mga bata. So, okay. Sa si equation 1, ginamit ko siya, ng, uh, nag-substitute ako para ilagay siya sa loob ni equation 2. Ngayon naman, si equation 2, ang pang-substitute, ilalagay siya sa loob ni equation 1. Ma'am, uh, substitute ba in terms of x or in terms of y? Kahit ano. Halimbawa, gusto mo substitute y in terms of x. Ibig sabihin nun, may iwan sa labas si x, nasa loob si y. So, wait lang. Gay tayo ng isa pang example. Ayan. So, ganun pa rin, substitution. Mag-stick tayo sa number 1. That is 2x plus y equals 3. And x minus 2y equals 4. Okay, I think that's That's the other ex uh, that's the example we use. Ngayon, paano kung substitute equation 1 naman ang gagamitin? Equation 1 uli. Paano kung substitute substitute ano um, y in terms of x? Ibig sabihin, ang nasa labas, nasa left side ay yung x naman. So 2x plus y equals 3. So, ang mangyayari, minus y dito, minus y, kasi ang gusto mong matira is 2x. So, this would be 0. 2x plus 0 equals 3 minus y. So, you have 2x equals 3 minus y. So, divided by 2, divided by 2, and divided by 2. So, pag nag-divide kayo ng coefficient, lahat yan. Lahat dapat i-divide. So, you have now x equals 3 halves minus y over 2. So, ito naman siya. So, mangyayari, itong equation na to, ipapasok mo siya sa equation 2. So, parang ang mangyayari niyan is, uh, this one, ipapalit mo na ito. So, this would be 3 halves ang fraction. Y over 2. Okay lang yan. Ginusto ko yan eh. Okay. Minus 2y equals 4. Next. Y over 2 is the same as 1 half. Ito lang linawin ko mga bata. Negative y over 2 is the same as negative 1 half y. Okay. Meaning to say the coefficient of, ano, of y is negative 1 half. So, if we're going to do this one, so you have here 3 halves minus y over 2 minus 2y equals 4. So, lumalabas na 3 halves. Parang lumalabas na meron tayong negative 1 half minus 2. So, parang lumalabas na this is negative 2 and 1 half. Kaya lang. Wait lang. Hindi kasi laki kasi nang sulat ko. Eh. Anyway, lumalabas na meron kang negative 1 half minus 2. Parang ganyan. Ito lang. Ayusin ko po yung sulat ko kasi baka mag-turns into confusion. So ne negative 1 half, yan. So negative 1 half. Ano ba talaga? Wait <laughs> lang ha. Okay. So negative 1 half, yan ha minus 2. So, lumalabas na negative 2, negative 2 minus 2, or negative 1 half plus negative 2. So, apply natin yung rule ng subtraction. Ito ay magiging plus, tapos negative. So, lumalabas meron kang negative 2 any half. Pag ito ay sinubtract natin, negative 1 half minus 2. So, change the sign of subtrahin from positive from positive magiging negative. So kailangan ko ipakita sa mga bata kasi baka mamaya sila ay malito. Okay. Aha. Ito so, so from positive magiging negative tapos proceed sa addition. So 'yan. Lumalabas negative 1 half plus negative 2. So you have negative 2 and a half which is if you turns out into improper fraction, uh, fraction, you have negative 5 over 2. So meaning to say you have here negative 5 over 2y equals 4. Yan. Okay. So next step, add the additive inverse ng 3 halves. Kasi dapat ma ang makuha natin is yung ano lang, sa left side is yung y lang. So you have plus Negative 3 halves. Okay. Ba't ganyan? Basta to negative 3 halves. And plus negative 3 halves. Okay. Okay. So, ang mangyayari, mangyayari po dyan, this will turns out into 0. So, this would be 0. So, you have now negative 5 over 2y. Tapos, 4 plus Uh, negative 3 over 2, so negative 1 and 1/2 yan. Tama. So 4 plus negative 3 over 2, 1 and 1/2 ba? Wait lang, gawin nga natin. Uh, negative 1 and 1/2, okay. So 3, so 4 plus negative 1, that would be 3. Bawasan mo ng kalahati ang 3, so 2 and 1/2. So, this should be 2 and a half. Ayan. O, so, babalik nga tayo doon sa ating answer. Ayan. Okay. So, I would like to erase this one kasi hindi na siya kasha. Okay. So, isulat ko po ng mas maayos. Ayan. So, nangyayari ito minsan, ka, uh, puno na yung board natin. Kasi minsan kailangan mong lakihan yung sulat mo kasi may mga bata nasa likod. Yan, hindi nila nakikita. Okay, anyway, let me proceed. So, tuloy ko lang no, negative 5 halves y. Tapos meron ka dito sa, lab sa kabila na 4 plus negative 1 and 1 half. So, kinonvert ko na sa improper fraction. Ah, sorry, sa mixed fraction pala. So, you have negative 5 halves y. So, 4 plus negative 1, that would be 3. Tapos bawasan mo ng kalahati, eh. you have 2 and a half. So negative 5 over 2y equals 5 over 2. Okay. So mapapansin nyo parehas ang left and right. So sa fraction, uh, hindi natin, actually hindi ko na apply mag-divide. Ang ginagawa ko tinan times ko sa reciprocal, which is negative 2 over 5. So you have now y equals negative 1. Okay. So baka hindi magets to ng bata. Wait lang. Uh, negative 5 halves y. We're going to multiply by negative 2 over 5. And you have here 5 halves multiplied by negative 2 over 5. Okay, so this is obviously 1. That would be 1. So y. Wait lang. Dandahanin ko yung ano. Okay. So, this would be 1. So, take note parehas negative. So, automatic. Pag tinimes mo, that is positive. And this would be 1. So, lahat yan ay 1. Ito naman, positive times negative. this, this would be negative. So, 1. And negative 1. So, you have here negative 1. Okay. So, as you can see, ano man ang ginamit mo, x in terms y, y in terms x, siya na sagot. Meron tayong answer na negative 1. Ito, to, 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 Yan. So, y is negative 1. Sa nauna, yun din yung answer natin. So, ano next step natin? Next step natin, papalitan mo na to. Yung y, papalitan mo na ng negative 1 dito. Yan. So, 3 minus Negative 1 half. So, change the sign of subtrahen. Magiging positive. Tapos, magiging addition. Now, so meron ka ng 3 plus 1 half. Notice, this is a similar fractions. So, add lang po yung numerators. So, this would be 3 plus 1 equals 2. So, this would be 4 over 2. So, you have 2. So, the value of x is 2. Okay, so ano, kung mapapansin nyo, ano man ang method na ginamit natin, parehas lang answer. 2, negative 1. Ayan. Okay, so ang gagawin nyo lang sa mga viewers, kung gusto nyo pong i-share ang inyong answer, ang gagawin nyo naman, equation 2 going to equation 1. Tingnan natin kung parehas tayo ng answer. So the answer is 2, negative 1. Pwede nyo pong i-prove, pwede nyo pong practicein. Okay. Let's have the last one. Hi, last one. <laughs> okay. So, let us proceed on the last procedure na gagawin natin. Yes. The last is elimination method. So, I'll give you an idea paano ginagawa ang elimination method. From the word itself, elimination, uh, mag-i-eliminate ka muna ng isang variable para makapag-focus ka sa isa. Yung una kasi magsasubstitute ka para lahat parehas ng variable. Ito naman, mag eliminate ka ng variable para makafocus ka lang sa isa. Okay. So, paano nagkakaroon ng elimination? Nangyayari yan kapag meron tayong additive inverse. So, ibig sabihin, yung mga variables natin ay hahanapan natin ng additive inverse. So, halimbawa, si 2x at saka si x. So, mapapansin natin, ang dapat na additive inverse ni 2x ay negative 2x. Nang siya ganun, ay ang sum neto ay 0 para ma-eliminate siya kaagad. So kung mapapansin nyo, yung kapartner niya na sa equation 2 ay hindi naman negative 2x. Ito ay uh, positive 1x. So anong gagawin mo ngayon? So what are you going to do is gagawa ka ng way para ma maging additive inverse siya. So, ang kailangan niya ay negative 2x. So, ang gagawin mo ngayon ay magta-times ka ng negative 2x. So, this would be plus negative 2x. This would be 0. So, ibig sabihin, itong buong equation na to ay ita-times ko sa negative 2 para mapalabas mo ito. Ma'am Jen, bakit hindi pwede yung x lang? Bakit kailangan lahat? Remember, sila ay equation. Ano man ang ginawa mo sa left, gagawin mo sa right. So, ganun pong gagawin natin. So, let's have 2x plus y equals 2. Okay, so mamaya, meron po akong shortcut nito. Kung ayaw nyo po ng, ng maraming letter, meron po puro numbers lang. Mamaya. Okay, so let's have negative 2x plus 4y. Maba. Am I right? Is it 2x plus y? Mm. I'm sorry, yung given ko pala kanina, hindi pala yung 2. Yun pala ay 3. Tapos ito ay 4. Yun kasi yung given natin sa naunang dalawang process, di ba? May iba kasi tayo ng answer. O, sabi ko na nga ba eh. <laughs> Yan. 3 and 4. Sorry, this should be 3 and 4. Yan. Kinorek na ni ma'am. Okay, so this would be 3. And this would be 4. Oops, plus 4y. So 4 times negative 2, this would be negative 8. Yan. So negative 8 po yan. Okay. So next step is we're going to add. I-add Ia na po natin ngayon. So, i-add na natin. So, 2x plus negative 2x, this would be 0. So, 1 plus 4, you have 5y. 3, 3 plus negative 8, this would be negative 5. So, therefore, you have 5y equals negative 5. So, after nyo pong gawa ng paraan, ang additive inverse, the second step is you add. Yan yan lang po yung operation na ginagamit ko, addition. May iba kasing method na nagsusubtract sila. Kaya lang kasi para sa akin uh, magbibigay siya ng confusion sa mga bagong learners. Yan. Pag hindi ka sanay, mako-confuse ka. Kaya para sa, ano, sa mga baguhan, ito lang muna. Yan. Ito lang muna. Additive inverse tapos add. Then nakikita ninyo, isa na lang pala yung aking ano, variable. Nawala yung x, y na lang. So possible na siya. So, divided by 5. So, the value of y is negative 1. Okay, did you remember the do sa dalawa nating process? Consistent yung answer. 2, negative 1 and 2, negative 1. By graphing, sa graphing, kinuha natin yung intersection. Ito yung intersection ng dalawang linya or solution set. Sa substitution naman, substitution, ito yung kanilang solution, solution set. Ayan. Solution set. Okay. Now, you have, meron ka ng value ng y. So, pipili ka ngayon, alin sa dalawang equation ang gagamitin mo para masolve yung value ng x. So, I think pwede na ito, equation 1. So, by equation 1, by equation number one, 2x plus y equals 3. So, 2x plus negative 1 equals 3. So, by additive inverse, you have now plus 1 plus 1. So, this would turn out into 0. So, 2x plus 0 equals 3 plus 1. So, you have 4. Ano na to? So, 2x equals 4. So you have now divided by both sides by 2. So x equals 2. So still the solution set is 2, negative 1. So ito by elimination. By elimination. Nakita nyo na consistent yung ating answers. Yan. So, ibig sabihin yung sagot ninyo ay tama si to it lang na ano katulad ng naging mistake ko kanina mali yung given ko <laughs> yan so tingnan mo mabuti ang given okay so uh, para mas maintindihan niyo to pwede niyo po uling i-play uli now mag-proceed tayo do sa isang proseso na tinutu na gusto kong ituro okay ang tawag ko po dito sa approach na ito ay matrix method ito pa yung movie, Ma'am Jen, yung Matrix. Hindi. Uy, shakta yung kulay ng ano ng pen ko. Kulay ng panulat ko, green. Anyway, ito yung prob uh, given 2x plus y equals 3. x minus 2y equals 4. Okay. So, paano ginagawa si matrix method? ah uh, matrix method po yung tawag ko sa kanya kasi I'm using the matrix into a matrix way. So, ang gagawin nyo lang po kay matrix method is list down the coefficients. List coefficients. Coefficients po ng variable. So, limbawa, equation 1, ililista natin. You have 2, 1, and 3. So, sa listing coefficients, this is x this is y and this is constant. Sa equation 2, you have 1, negative 2, and 4. Okay, so next natin gagawin is ganun pa rin. I-apply Ia natin si elimination method pero this time hindi na nakalagay yung mga letters. Puro numbers lang. Okay, so let's say for example, gusto ko ma-eliminate si x. So, kailangan ko siyang i-add sa kanyang additive inverse. So, kung ito ay 2, nangangailangan ako ng negative 2 para maging 0 yung hanay niya. Kasi ang goal mo, kailangan ito ay maging 0. So, itatimes mo ngayon to sa negative 2. So, kamukha din nung kanina. So, kung 2 plus 1, para maging 0 siya, kailangan mong i-times sa negative 2. So, multiply by negative 2. So, you have 2 plus negative 2 equals 0. Yan. Anyway, so you have now, so i -re -re write nyo lang po uli yung isang set. So, 2, 1, 3. Tapos ito naman po, negative 2, positive 4, negative 8. Yan. So, i-add nyo na po ngayon. So, mawawala na po ito. Yan, magiging 0. Tapos, 1 plus 4, 5. 3 plus negative 8, negative 5. So, divide nyo lang po by negative 1. So, ang mangyayari, ay, hindi pala by negative 1, sorry. Yan, nawawala tuloy ako. <laughs> negative 5. Divide nyo lang po by 5. So, divide by 5, by positive 5. So, sa hanay ni y, sa hanay ni y, ito ay naging 1. Tapos si constant, naging negative 1. So, pag naging 1 na yung dulo ng solution, ibig sabihin, ito na yung final answer for y. So, y is negative 1. Tapos, sa substitute nyo na lang po uli para mapabilis kayo. Let's say, ito gagam let's say, ito gagamitin mo. So, x minus 2 times negative 1 equals 4. So, x plus 2 equals 4. So, minus 2, minus 2. So, x equals 2. So, we, we still get the same answer. Yan. Gamitin mo man yung graphing, gamitin mo man yung substitution, gamitin mo man yung elimination, gamitin mo man yung shortcut ko. Yan. Okay. Gamitin man natin yan. Actually, hindi shortcut alternative. Yan. Parehas pa rin ang answer. And so, dito po natatapos ang aking video session. Uh, isa-summarize na po ito ng tatlo mamaya. Kung meron po kayong mga katanungan o meron kayong mga comments para sa ika improve ko, malugod ko pong tatanggapin. Anyway, I have to go. Kasi gabi na. <laughs> kailangan, ko na kung, kailangan na natin lahat matulog. Okay. Sige, so see you soon. Bye-bye. Kailangan, kunin muna ang intercepts ng bawat linear equations. Bawat linear equations ay may dalawang intercepts, sa kabuuan mayroon tayong apat kasi dalawa yung system natin. Pagkatapos mong makuha ang intercepts ay i-graph mo na ito, kung saan nagtagpo ang dalawang linya, yun ang kanilang solution set. Ginoong pikip paano naman kapag substitution? Kapag substitution ay pipili ka lang ng isa sa mga linear equation na ipang sa substitute mo o pamalit mo. Pagkatapos, pag nakapili ka na ng isa substitute ay isa substitute mo to sa in terms of x o kaya in terms of y. Pagkatapos, ilalagay mo siya sa loob ng equation number 2. Kaya pag nag-solve ka, ayun, isang klase na lang ng variable para sa lahat, para sa pagsusolve. Jenny, paano naman kapag elimination? Kapag elimination, ay kailangan mayroon kang i-eliminate na isang variable. Para ma-eliminate ang isang variable, kailangan mo i-add ito sa kanyang opposite. So, pag na-eliminate na yung isang variable, isang variable na lamang ang kailangan mo para isolve yung nawawala or yung ating unknown. At pagkatapos, yung nakuha mong value, isa substitute mo na lang sa isa sa mga equations para makuha ang isa pang value. Para malinawan kayo, maaari niyo uling panoorin ang video sessions na ito. Hay, napakasaya ko ngayon kasi ang dami kong natutunan. Kami nga rin, masaya kami kasi inilipad mo kami rito. Oo nga, ang saya, -saya namin ni Ginoong Pikit kasi inilipad mo kami. Hi.